sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng tagapakinig po ninyo. Ako po si Jelay, isang simpleng probinsyana na matagal nang sumusubaybay sa inyo. Mula pa po noong high school habang naglilinis ako ng bahay, kayo na po ang kasama ko. Sa tuwing ako'y nalulungkot, ang boses po ninyo ang nagsisilbing aliw at lakas ko. Sumulat po ako para mailabas ko ang bigat sa dibdib ko at baka sakaling sa pagbahagi ng kwento ko kahit papano'y gumaan ang nararamdaman ko. Ganito po kasi, noong 2023, matagumpay kong natapos ang kolehiyo. Isang pangarap na matagal ko ring pinagsikapan. Ang susunod ko po sanang pangarap ay makapagtrabaho sa Maynila. Kaso hirap po akong bumiyahe mag-isa. Kaya nakiusap po ako sa nanay ko na samahan ako. Hindi po siya pumayag dahil mainit daw po sa Maynila at nahihilo siya sa biyahe. Nag-apply po ako na lang na online sa isang sikat na kumpanya. Na-schedule po ako for an interview and after 3 days pero dahil hindi po ako marunong bumiyahe mag-isa, hindi po ako nakarating. Masakit. Hanggang ngayon, sariwa pa rin ang panghihinayang. Minsan nga po sa kalagitnaan ng gabi, bigla na lang po akong napapaluha. Naiisip ko na siguro kung natuloy ako sa interview, baka natanggap na ako at may maayos na trabaho. Natanggap naman po ako bilang isang sales staff dito sa amin pero natanggal din dahil mahina daw ang benta. Lumipas sa mga buwan at taon, naglakas loob ulit ako mag-apply. Muli ako nakiusap kay nanay na samahan ako kahit isang araw lang. Hindi pa din siya pumayag. Pero narinig ko na tinatanong niya yung pamangkin ko kung gustong pumunta ng Maynila para mag-artista. Ano ba yung issue? Samantalang ako ayaw samahan kahit isang araw lang. Maraming salamat kumikinang na tambalan sa pakikinig sa sumbong ko. Ang inyong tagapakinig daw maasang kikinang din balang araw. Jelay. Jelay, binibigyan mo ng stress si Nicole eh. Kaya nga eh. Ang cancer patient hindi dapat binibigyan ng stress. Charot. Jelay, ganito. Ano ba talaga yung issue? Kaya nga eh. Naabangan ko ngayon kung ano bang problema ni Jelay. So Di siya marunong magbiyahe mag-isa. Yun na nga. Yun yung number 1. Number 2, ayaw ka samahan ng nanay mo. Ilang taon na yung nakalipas, ayaw niya ka pa rin samahan. Samantala yung pamangkin, tinatanong kung gusto mag-Maynila para mag-artista. So ibig sabihin, ang issue mo talaga dito is pinipili ng nanay mo kung sino yung gusto niyang samahan? Or hindi, pero ang tinanong naman ng nanay mo, yung pamangkin, kung gusto mag... Anyways, ganito lang yan. Jelay, malaki ka na. Para hindi ka bumiyahe sa Maynila at pangarap mo ito. Parang katulad lang to ng mga taong nagsasabing, grabe, pangarap ko talaga makita yung tambalan, para pangarap ko makarating sa Love Radio. Kung kayo po ay taga Maynila, yung pagpunta po sa Love Radio is not a remote possibility. In other words, hindi po siya imposible. Napakadali. Bakit? Napakadali. Meron pong MRT, may LRT, may Grab, may Angkas. Kung gusto mong kasama ka... May Foodpanda. Correct. Kung yun ang sasabihin ko eh. Kung gusto mong kasama ka ng Siopaw, di ba? Sa Foodpanda or Lalamove, di ba? So in other words, there are so many ways to get here. Kaya lagi ko sinasabi, kung pangarap mo talaga siya at gusto mong mangyari, hindi siya imposible. So in the same way, ikaw din. Saan pa yung probinsyang sinabi niya? May sinabi Wala ba siya? siyang binanggit na probinsya eh. At kahit gaano kalayong probinsya, nakakarating na po ng Maynila. Meron na pong paraan para makausad mula sa probinsya. Sa tingin ko sa mundo ngayon ng AI at ChatGPT, sa tingin ko hindi po imposible yung
makarating ka ng Maynila. Isa ka sa inaabangan ko sa kwento mo, Jelay. Akala ko PWD ka kasi kinakailangan ng assistant dahil hindi ka pwedeng bumiyahe mag-isa, naka-wheelchair ka. Pero hindi mo sinabi sa amin yun eh. wala kang nabanggit. Kaya ngayon, ang isa na sa naisip ko, ang problema doon sa nanay mo. Oo. Ayaw kang payagan. Ayaw kang lumayo sa piling niya. Yun siguro. Ganon yung mga siguro. nanay eh, di ba? Correct. Yun parang siguro. Yung parang pag-commute dati ng anak namin. Siyempre, from baby, hindi pinapayagan ng nanay kasi mahihiwalay sa'yo eh. Oo. Tsaka, parang magiging independent. Yan. Ano na lang kaya, baka maging patanga-tanga sa kalsada. Anong mangyayari sa kanya? Hala, may mga puting ba na dumadaan, di ba? So, it's really the nanay worrying. Kaya, ayaw pumayag. Yan. Ganyan. Nagdadahilan. Ganon yung mga nanay eh. Correct. Di ba ganon ka? Totoo. Nakakaloka. Sabi ni Doc Bless Fami Villanueva, bawal ma-stress ang idol ko. Jelay, pasama ka sa pinsan mo na gustong mag-artista. Ayun, tama. Tapos ang problema. Hindi totoo yun. It must be, hindi mo rin kayang suwayin yung nanay mo. Yeah. Pero, after some time talaga, parents have to accept the fact na we cannot always clip their wings. And ang tunay na indikasyon na naalagaan natin ng tama at naturuan natin ng tama yung anak natin, yung kapag pagdating ng panahon, kaya nilang maging independent. Kasi tingnan mo yung yung dahilan ng nana, mainit sa Maynila. Correct. Masikip. Ano ba? Medyo mababaw. Mababaw talaga. Unless yun nga, PWD ka, tapos you really require assistance. Ayan, so kung gano'n, naiintindihan talaga natin. Ayan. So ina-expect ko yun na banggitin, pero wala eh. Wala kang sinabi. Tapos, tuloy ngayon, medyo maiinis ka dun sa pamangkin mong gusto mag-artista. In-encourage ang nanay mo, gusto mo Oo, di ba? Yung ganyan. So, una, kailangan, baka lang. Hindi nakikita ni nanay na independent ka na. Baka kitang-kita niya pa rin sa'yo na sobrang nakasandal ka, matatakutin ka, maliit na bagay, umiiyak ka. So, syempre, bilang nanay, protective lang din siya sa'yo. Kasi isa sa mga indication yun na magpapasama ka sa nanay mo. Oo, correct. Kung independent ka, pwedeng mapunta ako sa Maynila, maghahanap ako ng trabaho. Tama. Kasi, Jelay, ang dami nang gumawa niyan. Since the 1900s, di ba? Nasa 2025 na tayo. Correct. Tsaka hindi ka maliligaw ngayon sa Maynila. Hindi. May Waze, may Google Correct. Map. Alam mo, sa totoo lang, kung babalikan namin yung panahon na walang Waze, tsaka Google Maps, pero nakakarating kami, ang amazing eh. Ang hinahanap na namin yung Yellow Pages. Correct. Isipin mo yun, Yellow Pages, ang kailangan namin bulat-latin para mahanap yung mga lugar. Tapos address lang ilalagay doon. Walang ilalagay doon ng mga landmark. Correct. Walang mapa. Pero nakarating. So yun. So if it's really your dream, kung pangarap mo talaga na makarating ng Maynila, 'di ba? Yung pangarap na yan, hindi siya imposible. Hindi talaga siya imposible. Kailangan mo lang i-prove sa nanay mo na kaya mo talagang maging independent. 'Di ba? So, kausapin mo talaga si mother. Totoo talaga ako. Mainis sa Maynila. Ayoko pumunta. Well, in fact, sa totoo lang, malamig dito kasi maraming kapupuntahan. Mga aircon. Papunta ka sa mall, aircon. Diba? Kahit saan. Diba? Kaya nga eh. So, ang kailangan mo dito, Jelly, gawin is talagang to deep dive doon sa real reason bakit hindi ka nakakaalis ng probinsya. Ayan. 'Di ba? Pero kailangan ka din naming i-real talk, hindi porke nasa Maynila ka, automatically magiging maayos na ang iyong pamumuhay. Kasi madami din talaga ditong masasama ang ugali. Mas madami din talaga dito na scammer. 'Di ba? Ano din talaga dito, labanan din talaga ito, hindi ka pwedeng patanga-tanga dito, ganon. Siguro may mga ganyan nakikita yung nanay mo, alam niya yung galawan ng Maynila. Ako din naman kasi mga ganon. Dati kasi literal na probinsyano yung mindset ko. Wala akong planong pumunta sa Maynila. Okay. Parang yung sinasabi ng nanay, ay pumunta ako na Manila, pollution dyan, magulo dyan, correct, may snatcher, yan, madumi, yan. And kahit bakasyon, never talaga pumasok kahit may nagyayaya sa akin na pumunta sa, wala talaga. Until talagang opportunity presented itself na
Kaya nakapunta ako ng Maynila. Pero dapat talaga manggagaling sa'yo na, kaya ko to. Gusto mo din talaga. Oo. Kasi yung pagrarason mo na yung nanay ko, tapos nakapagtapos ka na ng pag-aaral, medyo dun kami medyo ikaw talaga yung unang madudukutan sa LRT. Medyo ikaw talaga yung may dala kang mga gamit tapos hindi mo na siya maiuwi pagbalik ng probinsya kasi ninakaw sa'yo. Na-imagine ko parang sa dako ka, yung buhok mo nakatago sa mukha mo dahil nahihiyain ka masyado. Takot na takot ka, di ba? Yung ganon. So, tama si Jegs. It has to come from the heart. Yeah. Sincerely, gusto ba talaga ng puso mo? Kaya ba talaga ng puso mo? Kasi yung dream of working here and staying here, posibleng-posible na talaga siya. Hindi rin natin alam, baka may gout na rin yung nanay mo kaya hindi ka masamahan. Pwede, di ba? Siguro sinasabi nito, paano ka magmamaynila kung pagpunta pa lang doon magpapasama? Wala pong nagpapasamang nagpapasamang nag-a-apply sa nanay, ha? Mag-i-interview ko tapos kasama nanay mo. Kung meron man, nasa baba lang siya, nasa labas. Diba? Hindi nila malalaman na hinatid ka, pero wala talagang sasama sa interview. Diba? Kaya mo ba talaga? And ngayon, yung sinasabi mong sa kalagitnaan ng gabi, nanghihinayang ka dun sa opportunity, maybe it's just not meant for you. Yung oportunidad na yon na present sa'yo nung una. Hindi natuloy So, hindi lang talaga bumukol kasi hindi nauukol. So, next time na merong opportunity, yan, so posibleng para sa iyo na. Work on yourself, Jelay. Magsisimula yan sa sarili mo. Balik ka muna sa sarili mo. Bakit? Wala kang lakas ng loob na pumunta ng Maynila, babiyahe ka lang. Siguro hindi ka naman basta sobrang layo yung probinsya ninyo. Oo, yun nga, nag-iisip ako kunyari, ano bang probinsya? Kunyari, ang top of mind ko na malapit na sa Malaysia, Balabac Island. Okay, Balabac. Pero, yung mga turista nga nakakapunta dyan sa Balabac, sa Palawan. So, ibig sabihin, kung may nakakapunta, may nakakaalis, di ba? may transportation, may ruta. Meron nga ngayon, di ba, yung mga bata na mga 10 years old, pasasakayin lang sa aeroplano, tapos may mag-aabang ng walang kasama. Nung pumunta kami sa Japan, nagugulat ako sa mga 8 years old, 7. Ang liliit na, ang cute na mga bata, naka-backpack lang, na nasa train. Pero sa bagay kasi baka wala naman din kasi talagang medyo nang nenenok ng bata na white band doon. Kaya siguro kampante lang sila. But kailangan mo talagang i-gain yung self-confidence mo. Yun yung kailangan mong skill na ma-develop kasi pagdating mo dito sa Maynila, bakbakan. Correct. Bakbakan talaga dito. Saka hindi ka magsusurvive kung ganyan yung yung pagbiyahe pa lang hindi mo magawa. Paano kung nandun ka na sa trabaho? Tama. Diba? Di maliit na feeling ko maliit na bagay, baka iyakan mo yung boss mo. Normal lang naman yun sa una, pero kailangan eventually maging matibay na nila lang. Sabi nga nila, ang Maynila ay isang malawak na kagubatan. Maraming mga wild animals talaga dito, hindi lang ahas. So, may experience mo pa yung aahasin yung hindi lang yung jowa mo, kundi yung pera mo, 'di ba? May mga ganyan. Hindi sa nananakot It's just real talk of how Manila is. Pero yun nga, ulitin lang natin, bago ka dumating doon, kasi malay mo naman talaga, hindi mo maranasan yung mga kinikwento ng ibang nakakatakot at mainit sa Maynila. Malay mo naman, it's all roses and kisses and everything sweet and nice, 'di ba? Malay mo naman, ganun talaga. Subukan mo muna. Bumiyahe ka muna, friend. Sa sarili mo muna, 'di ba? True. Para talagang hindi ko talaga ma-imagine. Nag-aabang talaga ako ng may matindi kang karamdaman, 'di ba? Paano? Yun nga, eto na Meron kaming kabisyo, merong loyal fan ng Love Radio, Bulag. Ayan, isa pa 'yun. Kung ikaw po ay avid listener namin, I'm sure you've heard of Chloe. Si Chloe ay Bulag. Una siyang pumupunta dito, kasama niya pa yung nanay niya kasi 4 years old lang siya noon. When he turned 16, marunong na siya mag-commute. Nung una, nag-aangkas pa yan. Nung na-realize na siguro na baka mas mahal laging gawin, nag-LRT. LRT, jeep. Yung hagdan namin na spiral dito na nakakatakot bumabat umakyat, kahit walang assistant, kaya niya. Bulag yun, Jelay, Yun lang. Nakakarating nga dito. Nakakarating. O ikaw pa ba? Kaya mo yan. Go, go, go! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Metro's number